Sisig ni Aling Rosing, napadpad ako dito sa Angeles, Pampanga kasama ang aking mga tropa. Tuko at baboy naman ang aking nilantakan. Ay maya-maya lang ay sumugod na ako sa kanilang restaurant at napakaganda yung ambience dito. Malapit lang ito sa may simbahan at ito na ang pinagmamalaki nilang napakasarap na sisig. Umuusok pa, ang sarap. Mayroong kasamang sili at kalamansi. Maya-maya lang lilitaw ang napakasarap nilang kare-kare. May kasamang tostadong pork, sitaw, talong at bagoong. Maya-maya konti ay ito na, umpisahan na, bakbakan na, halika na. Kain na tayong lahat mga kababayan ko sa Luzon, Visayas at Mindanao. Kain na tayo ng